morning po mga pops and moms. Ngayon po ay gagawa tayo ng baked fish. Ang gamit nating isda ay tuna. Yellow pin tuna, hiniwaan ko na po siya dito. Ngayon, i-marinate lang po natin siya. Meron tayong fish. Maglagay po tayo ng fishos. Fishos? Ayun o. Galing na. Fish. Kabilaan po. Para lang may alat ang ating isda. Isa. Maglagay tayo ng konting soy sauce. Suka. Suka. Suka yan, yung soy sauce. Soy sauce. Then, lagay tayo ng garlic. Garlic, onion, and ginger. Ginger. Nice. Lagay tayo ng seasoning. Wow, bago. Then, ground pepper. Pepper. Ground pepper. Ground pepper. Yan po. Pepper. Then, ang ating ground chili. Chili. Ang hangin eh. Chili pepper. Spice. Ayan po, i-marinate na po natin siya. Ayan lang po, massage lang po natin hanggang kumalat ang marination ng ang ating pampamarinate sa ating isda, pampalasa. Then, i-bake lang natin to ng mga 30 minutes. So, depende pa rin kung gaano siya kabilis maluto. Check nyo rin yung oven. Oven. Check nyo rin yung oven kung luto na siya. Yan po. Bago po natin siya marinate, mga pops and moms, lagyan natin ng vegetable oil para lang hindi siya dumikit sa ating pan. Mama, buksan mo na TV mo. Yan po, ready na po siya para i-bake sa oven. Yan po mga pops and moms, pinreheat na natin ang ating oven. Ngayon, pwede na natin isa lang ang ating fish. 30 minutes or check nyo rin kung okay na ang kung luto na talaga siya. Minsan hindi na susunod ang oras eh. Kailangan i-check talaga. Ganyan kasi pag baking. Po, antayin lang po natin siyang maluto. After 15 minutes, mga pops and moms, ilagay po natin ang ating repolyo or cabbage. Po, medyo luto na yung ating yellowing. Lutuin pa natin na mas matagal pa. After 30 minutes, mga pops and moms, i-check na po natin ang ating fish kung luto na siya. Luto na po siya. Nagkulay puti na po yung ibabaw niya. Then, nagmantika na po siya. Lumabas na yung oil niya. Pwede na po natin siyang hanguin.
Pops and Moms, ito na po ang ating baked yellow pin fish. Ito po ang panahalian na lang. Let's eat. Let's eat. Let's eat.